So guys, mag-unbox tayo ng ating new iPhone 16. Kala-launch lang po nito no October 18. Bibili namin to sa launching. So tara, open na natin. Ayun siya, ang laki ng paper bag. Ayun. Yung iPhone 16. So guys, i-unbox natin ang ating bagong bilhin iPhone 16 Pro. Binili namin ito nung launching lang sa Smart October 18, midnight. Doon ko sa amin in-award. Ayan o. iPhone 16 Pro. Designed by Apple in California. So, hindi ko ito peke. iPhone 16. So, open na natin. Oops! Excited! Ayun! iPhone 16. So, ganun po siya. Ganun na natin yung cover. Oops! Ay, nagre-reflect tayo. Kita ko sa reflection. And ito po yung ano to? Charger. At saka yung pang ano ng SIM card. Yung charger ko ay cord lang. Wala siyang adapter. Pero meron naman akong adapter sa aking luma na iPhone 14. Pwede rin gamitin tong adapter dito. Type-C na siya. Baliktaran. Pwede baliktaran lang. Ito yung charger ko ng aking luma na iPhone 14. Pwede naman siyang gamitin dito sa iPhone 16. So, ito na po. So, try natin. Let's open. Ay, nakikita yung reflection ko sa isang cellphone. Ang tagal mag-open. Open sesame. Ayun na. Uy, nakikita yung reflection ko kasi. Ayan o, Apple po siya. Apple. Ayun. Uy, naka-set up na pala to eh. Ako yun. Basta, ito yung aking new iPhone 16. Thanks kay Habibi. Gift lang to ni Habibi. Early Christmas gift. Uy, naka-set up na siya. Ganun talaga. Yung luma ko kasi is iPhone 14. So, kalo-launch lang itong iPhone 16. Pinilan ako ni Habibi. Thank you, Habibi. Ayan o, naka-set up na. Thank you. My new iPhone 16 Pro.